marvel in your eyes, swimming in your sky. I've never been this high or this high. You feel like kryptonite, sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're touching me. I've got what I can't handle, but I know I need. One look and I'll surrender. Know why my heart beats from day one to forever. You'll be safe. Earlier that day. Hello! So dito kami, nagwe-wait sa packet kami dun sa Salarin Cove. So ito yung lighthouse na pinaka main tourist spot dito sa Baler. Daddy, go na raw. Yan, go na kami. So pwede na. Yan si Kuya. So one way lang kasi tong daan na to. So hindi ka pwedeng may kasalubong. So hanggat di nakakababa yung nauna, so hindi ka pwede umakyat kasi one way nga lang. So hirap lang talagang dala pag kotse. Kailangan talagang ingat dahil sa ilalim medyo mababa siya talaga. Buti na lang talagang one way siya, so hindi ka mag-worry na baka may bigla kang makasalubong. And then salpukan kayo sa gitna. Ang ganda ng daan. Puti, sementado, no? One way lang talaga guys, so dahil talagang single lang talaga to. So mapapansin mo mayroong mga sipak ng bato doon sa sa gilid-gilid. So buti na lang automatic tong dala ko. Buti na nabigla ako doon Talagang binulaga ako nung ipaakyat na yun. And then Slow down, sharp curve ahead. Meron akong kasunod Wigo. Ay, may umakyat na rin. No, kay Wigo na kaya akyatin no? Meron kaming kotse. Ay, nabulaga na naman. Hirap dito ang kotse pagka manual. Talagang bago nyo makita talaga yung magandang lugar talagang kailangan mo paghirapan Yes. So lahat naman na napupuntahan namin so far ganon. Like yung mga falls, so kailangan mong mag-trek ng 30 minutes, 1 hour para lang sa Here we makita go. yung view. Here we are. Ito ba yun? Yes, I think so. So, nag-stop kami dito dahil para magbayad. So ang entrance dito sa Salarin Cove Lighthouse is 300 per head. So ito, magbabayad muna kami before kami bumaba doon sa baba doon. So medyo malayo pa. So tingnan natin, pakita ko sa inyo kung gaano kalayo pa yung pupuntahan namin. Jay. Hello AJ. Look mo Jay, oh, yun ang ganda oh. Saan? Look mo. Layo pala din. Ayun na. Ayun na yung pupuntahan natin Jay, yun. Yun, nakita nyo yung lighthouse na yun. So yun, doon kami pupunta. So hindi ko alam kung gaano to kalayo. Natin oh. Dito pa rin kami, waiting kami dun sa, dahil meron daw paakyat. One way lang siya. So inaantay namin yung paahon. So pag nakalabas na yon, so saka kami pwedeng dumaan. Ayan na sila guys. So nakaakyat na yung mga riders ko na tumato. Okay na, let's go. Huwag ka na mag-aircon? Pababa yun? Okay na, let's go. So baba na tayo, so maraming waiting doon sa nasa likod. So tayo yung mauuna. Grabe yung mga nasa likod namin guys. Talaga mga malalaki, mga 4x4. Kami lang yung kotse dito. Sorry for the car. Kami lang ang car. Pero may tiwala pa rin ako doon sa sabi nila talagang na pwede, kaya naman yung kotse. So eto, tignan natin. Lahat ng kung sasakyan umakit dito, nangangamoy ang clutch Hindi ko alam kung clutch yun or gulong So talagang para amoy sunog. So may check brake pa. Kasi dahil puro malusong, problema na ito yung paakyat. Ayan, curve. Saan ka sabi natin? Dati ba gano'n? Grabe curve na ito. Ate, dito ka na nga. Daddy na makapokus ang daddy mo sa driving. Ayusin mo lang kasi hawak mo. So kaya nangangamoy. Sunog.
the beach. Start na yung lakad namin. Saan tayo dito, ma'am? Oh, beach. We're in the beach. Wow, nice. Very nice view. Pwede ka pala magdala ng baon dito, guys. Eh. Oh, picnic ba? So parang picnic ba yung dating? So yun na, natanaw ko na yung lighthouse. So mukhang maraming nandun sa taas. Malakas ang current na, kung di pwede. Grabe kung makikita niyo yung alon, guys. Oh. Travelers Beans is here. Guys, worth naman yung 9 hours travel. We are Travelers Beach! Yung lighthouse na yun, yung sa ibabaw na yun, doon kami aakyat. Ang sarap, buti walang araw. Excited akong makita yung very nice weather. Samantalang kahapon, sobrang init. Oo. Siguro, sunog kami kung umakyat kami dito. Malahamak lang. Yung sleepers ba kama ko? Lumulubog-lubog pa yung paa mo. Let's go! We're heading back now. So baba na kami. Ang ganda oh! Go baby, save me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power up in Hello guys, dito ako sa ibabaw ng rock. Ayan. Kung pinipicturean ako niyo. so I'm happy from day one to forever. Ano masasabi niyo? Great! Mga ka-travelers good. beans. Scary, but sulit. Worth it. Worth it. The place is very nice. Pero Siyempre, pero kaya ni AJ. Good job, Art! yes, ate. Arms, the shadow. Grabe, ang daming crab. Hindi, anak. Ay, meron silang taguan, mami. Mamamatay sila pag ganyan. Oo, meron silang taguan. Ayan o. Talagyan naman. Hello, crab! Aray! Kinagat ako! Tik na crab yan o, kinagat ako. Ninipit sila eh. Oo. Grabe na ulan! Bilisan nyo! Volcanic wikis. Yan dito. Lutong pugon, kuya? Yes po.